Hi guys! Welcome back to my YouTube channel. So today's video is gagawa po tayo ng vegetable curry. As you can see, andyan po yung wok natin. Nagprepare po ako ng curry paste. So after yung curry paste, siyempre halo-haloin natin siya. Kasi ang curry paste is 3-in-1 na siya. Pero ang ginamit kong curry paste guys is a vegetable curry paste, hindi po chicken paste. Then add a little bit water. Then i-add natin yung gulay natin na potato. At syempre yung potato na unahin natin kasi matagal magluto. Then after nun, ilalagay po natin ang ating long beans. Pagkatapos ng ating long beans, mix natin ng konti para ma-absorb yung paste natin. And carrots. Ang carrots kasi okay lang din. Then with the lady finger. So mix ulit natin para ma-absorb yung ating vegetable curry. Then after nun, ilagay na natin po yung white cabbage natin. Ang tawag dyan nila dito is a Chinese cabbage. Ewan ko lang bakit tinawag siyang Chinese cabbage. Kasi ang cabbage is, they have a lot of, they have types of cabbage. Pero di ko alam kung ano mga tawag dyan. White cabbage, Chinese cabbage, ewan ko lang kung ano dyan. Indian cabbage, ang daming pangalan. So, yun nga, lalagyan ko ng konting tubig. And then, as you can see, ayan na, luto na yung ating ibang gulay. So, i-add natin ang ating eggplant. So, hinuli ko ang eggplant kasi mabilis po maluto ang ating eggplant. So, mix po natin ulit. Ang pinaka-the best po dito sa ating vegetables curry is yung pinaka-tofu niya. Ayan, yung ilalagay po natin siya. Yung tofu natin, ilalagay natin siya. Yun ang pinaka-the best ingredient, diba? So, yung pinalit sa chicken. So, halo-halo mo lang. Then, nakalimutan ko siya videohin. Ang gamit ko is a carnation ng milk, hindi po gata. Kasi ayaw ng amo ko ng gata. So, pinalitan ko lang siya ng carnation. Hindi ko na video kasi nagmamadali ako kasi ihahatid kasi yan sa kabilang bahay yung vegetable curry. As you can see, I am finished product na. Ayan. If you like this video, just give me thumbs up and subscribe. Don't forget to hit the bell button. Bye for now, guys.